So ay mga Carinderia Explorer, mga Kalaminions, today mag-dinner na ta and early dinner ta og dirito sa Putserohan sa Banawa Capital Branch. Kaya atong tilawan unsa ang ilang mga pagkaon diri og lami ba ni ang ilang putsero, lami ba kay higop og sabaw karong panahon na kay sige uwan. So kung ngala tag putsero ato ning tilawan kung okay sad ba diri. Tara mga unta. Bye man ang Putserohan sa Banawa. Manila mga putsero ba best putsero in the city kuno sabaw pa lang ulam na manila mga putsero ba they have comes in 3 sizes na 550 good for 5, 330 good for 3 o 110 na single katong mga ipares pwede mo ani lami na barato pa both choice pero Putserohan the best putsero in the city sabaw pa lang ulam na pero nasa nila mga laing sudan ba nalingaw gid kay sa akong panihapon dere sa Putserohan sa Banawa pero na that is capital site and good thing is doon sa hospital sa Sibodok so katong nay mga pasyente diha nay magbantay pasyente ngita og maayong pamahihapon so ari na mo dire doon ra kaayo pero so si Avila at Bangs Rose na side Governor M. Roa din so pero mana supportahan na to lingaw maayo ng pagkaon mas lechon kawali nag take out ko ron kay nami pasyente dito sa hospital akong dadan ng ubang gabantay dito and I'm sure mag-enjoy sila sa among panihapon tonight and thank you so much for watching and I hope to see you na sa pohon sa atong mga videos support us mga bago na to mga kananan padayon lang bye bye